Magandang araw mga kabahay, ako po si Tita Rona. Gagawa po tayo ngayon ng Lava Crinkles Ube Flavor. Oops, teka lang mga kabahay, kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe, mag-like at mag-comment. At pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga new video ko. Eto po mga kailangan nating sangkap. 500 grams all-purpose flour, 1½ cup light brown sugar, 1/2 cup condensed milk ube flavor, 1 whole egg, ube flavor, 1 teaspoon salt, 2½ teaspoon baking powder, 1½ teaspoon baking soda, 1/4 cup water, and 1/2 cup oil. Simulan na po natin. Sa isang mixing bowl, unahin po natin ilagay ang egg. Isunod ang oil. Coconut oil po ang gamit ko. At isunod na rin ang sugar. Halu-haluin lang po natin. At pagkatapos, ilagay na po natin ang salt, condensed milk at water. At haluin lang po uli natin. Mga kabahay, mapapansin nyo po na hindi ko lahat pinagsabay-sabay ang paglalagay ng mga sangkap natin. Lagi po may pagitan na paghahalo. Ito po ay para makasigurado tayo na evenly distributed ang lahat ng mga ingredients. Pagkatapos haluin, maglagay na po tayo ng 2 teaspoon ng ube flavor. Ilagay na rin po ang baking soda, at baking powder. At haluin lang po uli. At panghuli, ilagay na po natin ang flour. Haluin lang po ng dahan-dahan gamit ang spatula. Iwasan nyo po ma-overmix. Kapag na-overmix po yan, masyado pong lalambot at mahihirapan po kayong hawakan at bilugin ang ating crinkles. Masyado po siya magiging madikit sa mga kamay. Kapag wala na po kayo nakikitang puti-puting harina, okay na po yan. Pagkatapos po, i-rest lang po natin ng mga 30 minutes. Para naman po sa cupcake pan na gagamitin natin, lagyan po natin ng oil o shortening. 3 ounce po ang size na gamit ko. Ito po yung tip ko sa inyo para hindi dumikit yung ilalim ng crinkles natin. Maggupit po kayo na maliliit na bilog kagaya nito gamit ang parchment paper at sigurado ako na hindi kayo mahihirapan tanggalin at buo nyo makukuha ang crinkles. Pakita ko po sa inyo mamaya. Gagamit po ako ng ice cream scooper. Ang timbang po nito ay sakto sa 50 grams. Kung wala naman kayo nito, may tip o technique po akong ginawa doon sa nauna kong Choco Lava Crinkles. Panoorin nyo po, ilagay ko yung link ng video sa description below. Nakagawa po ako sa recipe na ito ng 24 pieces sa timbang na 50 grams ang bawat isa. Pagulungin na po natin sa confectioner sugar, siguraduhin po natin na naka-preheat na po ang oven habang ginagawa natin ito para diretso salang na po natin pagkatapos ma-coat sa sugar. Bago po natin isalang sa oven, i-press natin yung gitna para hindi siya masyadong umumbok o umalsa habang niluluto. 1 teaspoon po itong ginamit ko na pang-press. At i-bake na po natin sa preheated oven 350F or 180C ng 12 to 15 minutes. After po maluto, i-press po uli natin yung gitna. Eto po, medyo malamig na to, ipakita ko po sa inyo kung gaano kadali tanggalin ang ating crinkles kapag may parchment paper sa ilalim. Ayan po, buong buo, wala pong nasisira. Para naman po sa ating ube flavor ganache, kailangan po natin ng 120 grams na white chocolate, condensed milk ube flavor, konting tubig at syempre ube flavor pa rin po. Ilagay lang po natin sa ibabaw ng bagong kulo na tubig ang ating white chocolate. Naglagay po ako ng 2 teaspoon na condensed milk at 2 teaspoon na tubig. Haluin lang po at hintayin mag-melt yung chocolate natin. At pagkatapos, naglagay na rin po ako ng 2 teaspoon na ube flavor. Yung condensed milk po, optional po yon. Pwede po kahit hindi na kayo maglagay. Naglagay lang po ako nun para lang mas lalong tumingkad yung kulay po ng ating ube chocolate ganache. Ilagay na po natin sa ating crinkles. 1 teaspoon pa rin po ang takalan na ginamit ko dito. At isa pang tip mga kabahay, eto po marami po ang nagtatanong sa akin kung paano daw malalaman kung okay o luto na ang crinkles o paano daw nila maa-achieve yung katulad ng gawa ko na sobrang moist. Ganito po,
Pag nagsalang na po kayo sa oven ng crinkles, after 10 minutes, tingnan nyo na po yung crinkles. Bantayan nyo na po yan sa mga oras na yan. Wait nyo po na magsimula mag-crack yung ibabaw ng crinkles. Once na mag-crack, wag nyo na pong hintayin na lumaki pa yung mga crack nya. Mga 2 to 3 minutes po yan. Tanggalin nyo na po kaagad sa oven. Pagkalabas po sa oven, huwag nyo muna tatanggalin sa pan. May cooking process pa po na nangyayari dyan habang mainit pa ang pan. Saka nyo po tanggalin kapag medyo malamig na. Wow naman! Sobrang soft, moist at chewy. Nako mga kabahay, sa totoo lang po, pag itong lava crinkles ang ginagawa ko, choco flavor o buko pandan flavor man yan, at dinagdagan ko pa nitong ube flavor, kung gaano sila kasarap, ganun din kaganda ang araw ko. Wala po akong masasabi kung hindi, wow, ang sarap talaga. Promise. Mga kabahay, ito po yung crinkles na ginawa ko kahapon. Nagtira po ako para ipakita ko po sa inyo na kahit nabukasan na po yan, ay sobrang lambot pa rin. Totoo po na mas masarap po ito sa ikalawang araw o sa susunod pang mga araw. Yan po ay kung tatagal pa dahil sigurado ako pagkaluto nyo, ubos ka agad yan. Mga kabahay, kung nagustuhan niyo po ang aking video, please like and subscribe and hit the notification bell. Maraming salamat po!